Hello guys and welcome back to my channel, and for today's video, magluluto naman po ako ng crispy pata. At ang mga sangkap na aking gagamitin ay 1.5 kilo ng pata ng baboy, sibuyas, bawang, asin, paminta, laurel at tubig na gagamitin natin na pampalambot sa pata ng baboy. At kung gusto nyong malaman kung paano ako magluto ng crispy pata, please watch this video until the end. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ito naman ang pamamaraan ko o style ng pagluluto ng crispy pata. Hinugasan ko munang mabuti sa running water at hinilumusan ng asin ang buong pata at saka pinatiktikan. Ngayon naman, ilalagay na natin sa kaldero ang ating pata. At ilalagay na rin ang mga sangkap, katulad ng laurel, bawang, sibuyas, paminta, asin at tubig. Siyempre, gusto ko muna magpasalamat sa aking mga ka-team, ka-GC, Team Nanay Lucy, ka-Fix, ka-Idol, Team Banana at Team Mina. At sa aking mga members, super chatter, thank you so much sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa akin. At sa aking family na laging nandyan para sa akin, thank you so much. Sa aking anak, sa aking apo at sa aking hubby, thank you so much. At mega love shout out sa mag-asawa na aking kumare at kumpare kay Enan Saura at kay Leila Saura, Bebe sa Franco at kay JP sa Franco. Hello! Mega love shout out! Ayan, ilalagyan ko na po ng tubig ang ating pata. At ready na po itong isalang sa kalan at lutuin. Ayan, nakasalang na ang ating pata at ready nang lutuin. Tatakpan ko muna hanggang sa kumulo. At i-check ko from time to time. Ayan, kumukulo na ang ating pata. I-check ko na po kung siya ay malambot na o hindi pa. Binaliktad ko naman po sa kabilang side para yun naman po ang maluto. Kung nakikita nyo ay iba na yung posisyon ng ating pata. Chinek ko ngayon ang ating pata, pero medyo konting oras pa ang kakailanganin para siya ay tuluyan ng maluto. Ayan guys, malapit na siyang maluto at malambot na rin ang ating pata. Ayan guys, hinango ko na ang ating pata at pinatitiktikan para mamaya ay ready na siyang iprito. Piniprito ko na ngayon ang pata. Ingat lang tayo pag tayo nagpiprito at sobrang init ng mantika. Ayan, binalagtad na po yung pata para maluto naman yung kabilang side. Malapit nang maluto ang ating crispy pata. In a minute, ready na tayong kumain. Ayan na guys, ang ating crispy pata. Yay! Luto na siya at ready na tayong kumain. Tara guys, samahan niyo akong kumain. Yum, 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 yum! Nagutom ba kayo guys? Kuha na kayo at kainan na. Baka maubusan kayo. I hope guys na nag-enjoy kayo sa panonood sa aking nilutong crispy pata. See you on my next video. Bye!